Ay, mga boss at sa lahat ng mga nanonood diyan. Ngayon nga pala ay papasoundcheck naman daw ang ating topic ngayon. Ang ating content boss ay medyo marami-rami na din yung mga nagpapasoundcheck ay yung kung pinag-request. Eh di ngayon ni ating pagbibigyan naman boss. Ano? Ay, teka at bago natin paandarain, ay huwag nyo muna kuha na kaya, i-like nyo muna. Pinilike. Hindi ay, mag-subscribe muna kayo boss kung ito ba inyong gusto rin ng ating mga ginagawa dito. At saka, pindutin nyo na din ang notification bell. Mga pakililing diyan. Ay, yan. Ay, bagong lahat. Ay, wala akong masabi ay kahirap At bago natin paandaran, ay magkwentuhan muna tayo para medyo matagal-tagal ang ating video. Ay, teka pala, natin ipalabas ang dumating yung may-ari ng Kawasaki, yung pinakita ko sa inyo nung isang vlog, yung sayang. Yung sayang. Basta nga, Rika. Ay, yung may Kawasaki atin mo naman pagkakapugi. Basta, basta, kumaway. Nasa TV na ako, guys! Wala ka pang sasabi. Gadot nga pala sa ex ko na... Sumama naman! Ay, tanga. Ay, boss, aray. Boss, pabubabang kita. Teka, papagaling na natin. Baka pang hindi umandar yung kita ya. Boss, aray. Isasuncheck na natin ngayon. Medyo madami-dami na din ang mga nagpapasuncheck. Mga ilang kaya yan. Ilalagay ko din natin, ma. Yan ah. Yan, mga nagpapasuncheck, boss. Ay, ngayon, papaandarin na natin. At para hindi naman nakakaya sa mga nanonood yan. Teka, baka ano ba? Boss, bubumbahin ma. Okay, boss. Teka na. Huwag mo masyasagad ng masyado. Gusto ko dadating na ito. Ingay. Marami lang ba sa mga nagdadato na? Balasubas. Daming balasubas. Dama. Sabihin lang natin, huwag masyado mingay. Teka, may natin mapandarin. At gawa nga na may dadating. Ay, kaingay pa ito. Ayun pala, pinatay na doon, nahiga. Teka, boss. Ay, bagong lahat. Rin nga pala, walang minaw. At hindi tugang kag narewasak na boss. Ay, sadya lang, wala maibili. Sa mga magbibigay diyan, tatanggapin ka. Manisyon lang po kayo. Manisyon lang po sa Gcash ko. Yan. Ang pambili ng card. At pantalpak. Yan. Nagbabago na po ako. Kaya hindi na makabala sa motor eh. Che! Nagbabago na po ako, guys. Hindi ka natatalpak. Hindi na po. Pangako. Unahin ko na po ang motor ko, boss. Mga boss. Kaya hindi na Ibablog ko na rin po kay Kuya Pats ang aking motor. Soon. Kaya hindi na boss makabili ay gawa ng Pantarin natin. Kakahiya naman boss ipa-soundcheck ay ginawa ka para sa inyo kahit masama ang tunog ay boss ano ba masasarap tao? Baho na. Napakapalang pintura sa ilbaw nangangamoy ay. Amoy niyo ba boss diyan? Hindi. Amoy bot. Amoy din. Ayan, masama-sama ang boss ang tunog ay sinuncheck natin para sa inyo ay sa mga gusto pa diyan, may mga request pa sabihin nyo lang at ating gagawa ng alam. Ang hangin na. Babagi pa ata boss. Kasama ng panahon ay. Wala lang ma-contain kaya Juan. Sila? Ibang comment mo. Sino ba doon niya? Ay, si Jomar pala. Nga Boss, pala, tingnan mo nga. Ilang minutes na ba? At para, Juan. Boss, ewan ko lang kung ilang minutes na. Wala na kasi ito. Ay, yung boss. 5 minutes. Hindi boss, yan ang Boss, teka. Jomar, nag-vlog kami. Meron plastic. Nandiyan kayo niya. ang masamang upuan. Ay, boss, ay, paano? Ayan, kasi Tinitigil. Gusto rin niya. Natin at sa may mga request pa diyan. Sa mga, i-comment nyo lang kung ano bang ating gagawin. At kahirap mag-content ngayon ay kasama ng panahon. Wala din akong masabi boss, kaya magpapaalam na rin tayo. Ano? Ay, kakahiya na, kadami na nanonood. Kakahiya na, dami na nanonood sa likod, hindi na ipapakita sa inyo at kahirap ipingit ng camera. Ay, magpapaalam na tayo. Kung nagustuhan nyo yung video ito ay inyong i-like at saka, yun.
huwag niya rin, gusto kong ba, i-subscribe nyo na dahil sa ibaba. Saka, Kuliling. kung hindi nyo alam ang subscribe, ay aray natin na. Yan, gaya na itsura ng subscribe, boss. Nakita niya? Yan, gaya yan. Kuliling. Oh, yung kuliling. Yung kuliling na-request. Na-request si Paul. Yung kuliling daw na parang garne. Yan, pindutin nyo rin daw para kayo yung updated. Saka, yun nga, kanina ko pa sinasabi. Sa may mga request pa dyan, kung ano bang itatanaw, ay comment nyo na lang sa ibaba at ating gagawa ng